Yes, hello, good morning. Adlang Lunes, election day. Election day. Nandito tayo sa labas ng yan. Mga precinct number. Isang isang precinct lang. Sento lang ito. So, nag-start na 5 to 7 in the morning. Priority ang senior. So 7 to 1 halo-halo na, pero priority gyapon ang senior. School guys. Ating mga hero, yan. Video lang ko guys, nagpaabot ta sa atong first timer nga nagboto. Ato lang i-assist nga makasulod sila sa voters voting area. Good morning guys, good morning sa kabukiran. Sana napili nila ang gusto nilang ihalal, from senator to down to city councilor. Yes, dito yan, Davao del Norte po, Island Garden City of Samal. Thank you, bye bye, good morning.